Nandito na kami guys. Kala mo ha. Yan na si Bumblebee guys. Excited na yan. Ayun na asawa niya. Tara sir, pasok yan sir. Tatali ko na muna yung babae. Abi, siya na. Iba ko'y na hubog na ikaw na hawak. Alright guys, dito na kami. Stud. Okay, Bumblebee. Lang. Lang. Sit. Bon, pagka bitaw ko sa kanya, tulungan mo si Sal. Sit down. Dokol to lang. Pagkaloko ka. Umiga siya guys. Ayaw lang pagpa-stud. Yeah. Wait lang. Huwag mo naman ipapahila. Nakapapagod na siya. Sambulan niya. Pagod ka, be? Bayaran? Pagod, nakatayo nga. Pagod tayo ng tray ba? Ha? Oh, minum ka din po. Minum ka din. Nangabin mo yung tubig niya. Naglalabas na din yung babae. Nagre-release na din siya. Dito ba? Talang siya dito. Hindi na madamang. Kung niya-picture man na ito mo. Sorry. Ano yung madam ka? Alright, lock and load. Nagre-release na rin ng babae ni. Magsasarilis ka na. Mangi-itol lang. Mamimit lang. Ang sumuli ito. Sabit mo ito. Mamimit ka lang doon. Kita ko lihat ako. Para sila doon eh. Ang itong bongga. Itong bongga. Alright, hello guys. Ito ba yan? Para may pagpayo din ako. Para may pagpayo din ako. Kahit nalupok yan. Ano ba na? Gusto ko yung kulay yan. Parang gusto na puti. Bilhin niyo. Hanggang ngayon nga, wala pa yung sinasabi mong jersey. Bibigay mo sa akin. Sabi, benta mo sa akin. Nakaiyan na. Buti pa yung nagloko sa'yo. Di rin nakakasya tayo. Yan, shoutout kay Rian na nagloko kay Punpun. Nang mo daw. Cellphone niya daw, balik mo. Ang ganyan na. Parents ko siya. Dinaktan mo ang puso niya. Dinikdik mo ng pag-iyo. Ako mo pinakain sa aso. Nakawawang bata. Picture na siya, parin.